Hi, this is Mama Ria and welcome to my cooking blog and my journey. Enjoy watching and don't forget to like. Hi guys, so today we're going to beef caldereta or calderetang baka. So these are the ingredients. We have here beef, carrots, potato, green bell pepper, onion, garlic, tomato sauce, and liver spread. So let's start cooking. First is maglagay muna tayo ng vegetable oil and hintayin lang natin siyang uminit. And after that, lagay na natin ang ating garlic. Pag medyo naluto na siya, sunod natin ang onion. Yan. Halu-haluin lang natin hanggang maluto siya. Yung potato and carrots natin is bali, pinalambot ko siya sa microwave para mabilis na siyang lumambot. Ganun kasi laging ginagawa ko para mabilis yung luto ko. After that, lagay na natin ang ating beef. Yan. Halo-haloyin natin hanggang maging golden brown na siya. Pag nahalo natin siya ng maigi, pag nakita na natin medyo brown na siya, is lalagyan naman natin siya ng, titimplahan natin siya ng salt and pepper. So kanina hindi ko na ipakita sa inyo yung salt and pepper, pero lalagyan po natin yun. Pasensya na. Yan, malapit na siyang maging brown. Basta halo lang tayo ng halo hanggang maging brown na siya. At kailangan may labyan para masarap lagi ang luto natin. Ihanda na rin natin ang ating tomato sauce or tomato paste. Guntingin natin. Para bubuksan siyempre. Unahin muna natin ang tomato paste. Tugas lang ng kamay. So, yan. Halo ulit. Ayan, lagay na natin ang tomato paste. At yung pinaglagyan ng tomato paste, doon tayo maglalagay ng water para idagdag dito sa tomato paste. Ang ginamit ko kasi tomato paste, hindi tomato sauce. Pwede rin naman tomato sauce. Pero lalagyan ko muna ng pepper or ng paminta. Yan. Next natin ang salt or asin. Yan. Huwag masyadong madami. Yung dapat yung tama lang para hindi maalat.
Pag nagluluto kasi ako, yun mga tansya-tansya lang ako. Yan, haluin natin para halo natin mabuti yung ilagay natin yung salt and pepper. Yan, tapos yung pinaglagyan ng tomato paste, doon natin lalagay yung tubig para i-add natin dito sa ating niluluto. Ayan. Haluin ulit natin. Halo. And isusunod natin dyan yung liver spread. Kahit anong brand ng liver spread, basta liver spread, para masarap yung lasa niya and lumapot siya. Ayan, medyo kumukulo-kulo na siya, no? Lagay na natin ang liver spread. Alam niyo ang liver spread, nagpapasarap siya ng caldereta. Napakasarap niyan. Yan. And masarap din siya sa tinapay, syempre. Sa pandesal na mainit na mainit. Ayan. Halo-haloin natin, ha. Ayan. Haluin natin. Once na nahalo natin siya mabuti, isusunod naman natin ang ating green bell pepper. Halo-halo lang. Ay, hindi. Sinunod ko pala ang carrots. So, malambot na yung carrots natin dahil ni-microwave ko na siya, pati ang potato. Kaya, hindi na ako nagtatagal ng magpakulo. Yan, huli na pala yung ating green bell pepper. Kasi, madali naman lumambot ang green bell pepper natin, di ba? So, after nating mailagay, haluin lang natin mabuti. And, takpan natin for 15 minutes. So, hintayin natin siya. After 15 minutes, babalikan natin siya. Ay, 20 minutes pala. Sorry. So, yan. After 20 minutes, luto na ang ating caldereta. Hindi siya masyado naging malapot. Siguro dapat 2 liver spread. And haluin lang natin ng mabuti habang chine-check. Ayan, naamoy ko na ang aking caldereta. And it's done. Maraming salamat sa panonood nyo. Domo arigatou gozaimashita. Thank you so much. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you for watching. Bye. See you on my next vlog.